What's up, madlang people? What's up, mga kabiyag? Ah, live ulit ako. Tagal ako hindi nakapag-live. Sa mga followers ko dyan, kamusta kayo? Kamusta kayo? It's me again, Joji Biyag, kabiyag. What's up sa inyo lahat? So, nag-live ako para update lang kung anong possible na mangyari dito sa amin. Ngayon, maulan na. Actually, 2 araw nang maulan dito sa amin. Dire-diretso, almost 24 hours. And medyo pumapasok na dito sa amin ang baha. Makita nyo, ito. Nalito ko sa rooftop namin. Ito. Gaano natitimba ako. Yung ulan, hindi masyadong malakas pero dire-diretso. Shout out JM mga kachucha. Salamat po, salamat. What's up sa inyong lahat? Sa mga hindi alam kung taga saan ako, taga dito ako sa Bicol, sa Camstur, sa Pasakaw. And signal number 1 na kami, kahapon pa. Maulan, dito ako sa labas. Nandito lang sa likod namin dagat. Ayun yung fishport. Maulan. So, dito sa rooftop namin, dito sa loob, pinapasok to ng ulan. Kaya, daming tulo. Ayun. Ito, tulo. Kaya nga, nagtitimba ako dito. Kasi ang daming iwas baha. Kanina, anong pala ito? Si Sam. Oo, yung short sa gilid. Naday basa. Hindi pa basa. Oo, dayon basa. Sige. Yan, pinapasok yan ang tubig. Sasagom. Yan, nagsasagom. Sasagom yan, umuulan na naman. Alos 24 hours ang ulan dito sa amin. So, ang oras alas 10. So, pag possible, ang base sa report ng Pag-asa, yung sinusundan ko si Mike Padua, ano yun dito sa amin, si Mr. Typhoon, sabi, bukas daw mga tanghali ang dating dito sa Bicol, possible landfall sa may Catanduanes, then diretso, hopefully, hindi bumaba, kasi pag bumaba, tumbok na tumbok kami, yung bayan namin, yung Naga City. Bumababa ka siya dahil sa amihan. JM Kachuchay, salamat po sa pag-shoutout sa iyo. Salamat sir. What's up sa inyong lahat? So, grabe dito. Hopefully po, hindi masyadong bumaba yung bagyo. Sana hindi maglandfall sa lupa. Yung amihan kasi, malakas. Kaya tinutulak. Nung mga nakarang araw, ang forecast ng Pag-asa, hindi naman sana maglalandfall. Lalo na dito sa Bicol. Kaya lang, yung amihan, tinutulak pababa. Kaya ayun, napunta dito sa Bicol. Bukas Sabado, tanghali, possible maglandfall dito sa Bicol. So, hopefully, hindi masyadong lumakas. Sir Guards TV, salamat. Salamat po, salamat, Sir Guards TV. Shout out sa mga copy natin dyan. Thank you, kamusta kayo? Live lang ko, nagla-live lang.
Kasi yung mga possible na tumutulo. Ito, binutasan ko na. Oaks lang kayo dyan kayo dyan. Anong signal na ba sa Bicol? Ngayon, as of today, signal number 1 kami dito. Actually, kahapon pa, signal number 1 dito sa Bicol. Dito sa Camarines Sur, may ibang part sa Bicol na signal number 2 na. Yung mga nasa west part ng Bicol, west or north, signal number 2 na. Kami signal number 1. Possible landfall bukas ng tanghali sa may Catanduanes. And pag bumaba pa yung bagyo, parang tumbok na naman kami dito mismo sa Camarines Sur. Hopefully, hindi na bumaba, tumaas. Yung kasing amihan, yung hangin, ulan na naman. Mamaya itong bubong namin, papatungan ko to ng mga hangin or yung mga mabibigat. Kasi if ever na lumakas talaga yung hangin, lalo na yung habagat. Yung habagat, basang-basa dito eh. Ito nga oh. Puno na. Itong mga tumutulo. Tumutulo yan. Tapon na natin. Tapon. Okay. Hopefully hindi muna mag-brand out at huwag mawalan ng signal kasi para maka-update kami sa bagyo. Sa mga ka-happy natin dyan na maapektuhan ng bagyo, ingat po kayo, ingat. Sa ibang part ng Luzon, ingat kayo. Ingat kayo dyan. Kumukulog na naman. Ayan, sa baba namin. May mga planggana, tabo. Tumutulo kasi dito. Ayun oh. Tumutulo dyan. Ito, basang-basa. Ayan, kumukulog na naman. Woo! Taga-update na lang ako. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Wow, tagal kong hindi nag-live ito, palakas na naman ang ulan, palakas na. Ingat kapatid, here lang mga naka-BG, umulan din dito sa Batangas. Sir Guard, salamat po, ingat din kayo dyan. Hoping hindi mag-landfall talaga dito sa part ng Pilipinas, lalo na dito sa Luzon. Sana sa dagat lang mismo siya mag-landfall. Sa dagat lang siya mismo dumaan. Ingat kayo dyan mga kabihag, ingat mga kapi sa mga tropa natin dyan. Ingat. Magtag-update ako. Ingat, teka lang, ayusin ko lang ko.
Ay, nahulog. Ah. Ito mga sinampay namin, basang-basa pa. Hello sa mga viewers na po. Ingat-ingat kayo dyan kung nasaan man kayo. Keep safe kayo lahat. Shout out mga kabihag. Sa mga tropa ko, shout out. Ingat lang. Sa mga bagong pasok, update lang dito sa Bicol. May part na signal number 2. Dito sa amin sa Kamsur, signal number 1 kami. Hopefully, wag nang tumaas. Hopefully. Possible landfall dito sa amin bukas ng tanghali. And sana po, Lord, mag-iba pa ng direksyon. At sana hindi masyadong lumakas ang bagyong Paeng. Kasi dito sa rooftop namin, kahit may bubong dito sa labas, ang daming tulo. What's up, madlang people? Ang daming pulo. Ang daming pulo. Yukio Montero, PJ, shout out sa uning kaiya kong ang babaeng pungot. Shout out. Mag-almusal ka na dyan. Shout out to Bull. Shout out Emilien Cadores Biag. I love you so much, Mama Chup Chup. Wala na. Ano, lumalakas na ang ulan. Mga tulo, dahil ang tulo natin, mga tulo. Ang daming tulo, tumutulo. Ayun. Kaya basang-basa dito sa rooftop namin. So, sige na po guys, mga kabiyag. Mamaya na lang, update na lang ko sa sitwasyon namin dito sa Pasako, Camarines. Sa mga tropa ko dyan, sa mga kapamilya ko, na apektado ng bagyo, pray lang tayo kay Lord na hindi sana tayo masyadong maapektuhan. Sa Guards TV, sa mga happy, thank you po. Ingat kayong lahat. Keep safe kayong lahat. God bless po sa atin. Mamaya, update na lang po ako. Thank you. God bless.